Hi everyone! Good morning! Nandito kami ngayon, nag-staycation sa AC Beach Resort. Dito mismo sa Infanta, Quezon. And sa napapansin nyo, public beach resort po ito. Pero konti lang po yung mga nagbakasyon. Kasi siguro marami na din silang mga options kung saan sila pupunta. So, today, nag-tent lang kami dito since allowed naman dito yung tent. And ini-enjoy lang talaga namin yung beach. This is also for the kids because we're having a vacation together with our family. So, today, papakita ko sa inyo yung setup namin sa tent. Ayan. So, first, dito tayo sa The Cruz family. So, ito yung tent nila. Yan sila. First. Second naman, ito kay Josh. Yan siya. Ayan, yung kanyang tent. Third. May cellphone na naiwan doon. Ay, ano pala? Solar yan? Casing lang. Nag-click yung cellphone ko yata. Yan, dito ka sa Pinion family, ito yung kanilang tent setup. Tapos ito yung sa amin. Ayan. Ayan sa amin. So, nilagyan na namin yan siya ng mga tarp